Good morning, guys! I will do laundry while... Wait. Hirap dahil. Okay. Maglo-laundry ako. Tapos, ayusin ko yung mga thumbnail ng video ko. I have 2 videos that's ready to be uploaded. Ayos ko lang yung thumbnail. Ayos ko lang yung thumbnail niya. Tapos, i-schedule ko yung mga videos para hindi ko na siya isipin the next few days. And then, I'm planning to go to the city today. Alone! Na-miss ko na mag-shopping mag-isa. If you guys have been watching my vlog, like yung unang-unang vlog pa talaga. No, not vlog. Mga videos ko, nung private pa sila, nung konti pa kayo, I said na mas prefer ko talaga nag-shopping mag-isa. Kasi, mas, wala lang. Hindi ko alam. Basta gusto ko na ako lang mag-isa. Feeling ko mas nakaka-focus ako. Mas nakakagalaw-galaw ako. So, I wanna do that. And, malapit na din ang kaarawan ni Danny Boy. Hindi ko siya i-English. Kasi, namunang oda yun. But, malapit na. And, alam ko na kung ano yung parang main gift ko sa kanya. Pero, alam niyo naman yun. If you guys watch my vlogs last year, alam nyo na sobrang, well, kahit na hindi last year, like, alam nyo na super big fan siya nung, ano niya, yung team niya sa larong yun, you know? Ayokong sabihin kasi alam ko na malalaman niya na siya yung pinag-uusapan natin. Ito, oh. Lagi niya itong suot, diba? Port Adelaide. Yan. So, siguro mga ganyan din. Pero iba naman, tingnan natin. Hindi siya mura. Grabe, ang mamahal ng mga merch nila. Pero, okay lang yan. Kasi si Danny Boy naman yan. Kaarawan niya naman. Guys, I will cook. Well, I'll turn off this video. I'll cook sardinas with egg. It's been a while. Ito, Ligo sardines. Then, meron akong isang egg dito. My onion is now sauteing. I'll just cook this. Nakakamiss din to. Meron kaming rice because nagluto kami dyan. Nagluto sila ng rice kahapon kasi he baked chicken kiev, something. He baked that. And yeah, he felt like having rice with his chicken. Hindi ako nag-rice kasi yung chicken na niluto nila, meron siyang stuffing. So sabi ko parang it doesn't go with rice. Sabi nila, magra-rice ako. Sabi ko, edi wow, edi ikaw na. Okay, ready na ako, guys. I'm just charging my phone. 30% siya kanina. So, ayan. Ito pala, guys. Ido-donate ko siya. Meron kaming natanggap sa mail. Just random. Di ko alam kung kailan. Pero sabi dito, Red Nose Clothing and Collections. So, yung Red Nose, sabi dito, your donation will make difference and support Red Nose. Save babies' lives. Yung Red Nose daw, charity siya na yung mga tinutulungan yung mga families ng mga bata na namamatay during their sleep. So sabi ko, sige, lalagay ko na dyan. Kasi plano namin ibigay siya sa Savers. Kaya lang, kailan pa kami pupunta ng Savers. So nilagay ko na lang siya dito. And puno na siya. Ito na siya, hindi ko na nga siya matay. Pero ready na ako. And look at my hair, guys. My hair is so dark. I-enjoy ko muna siya ngayon. Kasi ikakat ko din siya soon. I'm not sure if I'm gonna cut it soon. Now that, like, I really like it. Never pa ako nagka-black hair. First time ko. Hindi naman siya black. Pero black siya, tingnan. First time ko na magka-black. Kasi ganito yung kulay ng buhok ko. Medyo dark brown. I like it. And yeah, alis na ako. Ako lang mag-isa. Ay, check ko pa pala yung bus ko. Mainit na, guys. Yung anino ko, yung inano ko, pina-vlog ko. Para makita nyo na mainit na. Ang ganda. Ang ganda ng weather. Punta lang ako sa aking bus stop. So, yun yung bus stop na tinitake ko kapag pupunta ako sa work. Tapos, meron pang isa dun sa medyo malayo. So, yun yung ititake ko ngayon kasi mas malapit yung route na inaano niya. Tinitake niya. Dito ako sa Target, guys. Ang daming clearance. Oh, daming yellow. Clearance sila lahat. But, I don't need it. $8 na lang yung scarves nila. Ay, may 5. Parang ganito lang yan eh. Yung suot ko. Ito gusto ko, oh. Kaya lang medyo mahaba siya. $8 na lang, guys. Should I get it or should I get it? Tinry ko to eh. Kasi meron ng isa na wala sa hanger. I think I'll get that. $8.
Sure, why not? Itatry ko siya mamaya kapag nagtry ako ng pants or jeans. Hello. Itatry ko to, guys. Ito nyo ko sa salamin. Maliit kasi yung dito yung tingnan mo. Let's see. Dito ako sa Valley Girl. I will be trying on 3 pants. Yun. Para akong ewan dito. Ang laki, nakakaloka. Nakakatawa ka. Kasya sana to sa akin, kaya lang yan dito. O, 80. Kaya lang yan dito, parang hindi ganun kaganda tingnan. Hindi ko bet yung zipper niya. Kasya sana siya. Minsan lang ako makahanap ng kasya na, pants. Kasyang-kasya siya sa akin. But this looks really weird sa akin. I don't know, sana plain na lang siya. See? Dito ako sa Kmart. Galing ako ng Supre, guys. May nabili na nga ako sa Supre, Pero hindi ako nag-vlog kasi ang lakas yung music nila. Dito ako sa Kmart. Naghahanap ako ng mga clearance. Awkward, nandun si Kuya. Merong mga clearance, pero ang lalaki, extra large. Anong gagawin ko sa mga ganun? Hinihintay ko na si Dan, guys. Grabe. Ang bigat. Tinago ko yung regalo ko sa kanya dyan. Sa ilalim. Or siguro dito. I mean, saan na ba? Ito. Tapos nilagay ko sa bag yung yung bag niya. Nalagyan ko ng regalo niya. Nakabili ako. And then, may bubble tea. Hinihintay ko na siya. Siguro he'll be here in 5 minutes. Punta kami Kohl's. Bibili kami ng ingredients for dinner tonight. Donny boy. One? Which one? Oh yeah. Do you want it? $1.77. Nah, let's go half to me. That looks really good. No. No. Because we're having dinner, babe. And you're running. You're running tonight? Yes. You want some healthy juice? No. What do you want to put? What do you think? We've tried this butter chicken and gusto namin tingnan ko ano pa meron sila. Beef stroganoff. I've tried that when I was in the US. It's actually good. I mean, not that one, but I've tried beef stroganoff. What do you want, babe? This for tonight? No, not for tonight. We have chop suey for tonight. We'll have capsicum the next night. No, we're just looking. How about sweet and sour? Cook it with pork. Yes. Filipino? Guys, I know that's not Filipino, pero this is Filipino. Bulinaw. Garlic anchovies. Ngayon ko lang siya nakita. Bulinaw, babe. Ito, ano to? Lapchong. Lapchong. Okay. Yes. Sige, let's do it. Let me put Okay. If you have a Flybuys card, please scan at any time. Flybys, babe. to the Flybys. bottom of the bag. Is it? I'm a pro. What is this? Cabbage. Select from popular items or look. Quantity needed. It is a, what is this? Cauliflower. Quantity needed. Talong. Eggplant. Yes. Flybuys? Your Flybuys card has been accepted. Thank you. We're home! Let's get cooking! Pakita ko muna sa inyo yung mga binili namin. So, parang medyo nakita nyo na ba yun? Bumili kami ng olive oil kasi it was half price. And ang mahal ng olive oil. So, sabi ni Dan,
bili na tayo. Kasi meron kami siguro mga half na lang ng bottle. And then, talong! Kasi gusto ko mag talong with egg one night or one morning, one night. Tapos ibaon ko the next day. And then we got cauliflower for tonight's dinner. Cabbage for tonight's dinner. Carrots for tonight. Snappies for tonight. And we have bell pepper for tomorrow and tonight. So, one bell pepper. One maliit na bell pepper for tonight. And then, malaking, nice shaped bell pepper. Bell pepper for tomorrow. Capsicum. See? Gagawin ko yung baked capsicum, guys. Kailangan maganda yung pagka-shape niya. Tapos, kailangan malaki. Tingnan nyo nga yung kaibahan. Tapos, ito malaki na siya, ha? Compared sa, sa capsicum sa Pilipinas, bell pepper sa Pilipinas. Malaki na to. Pero, like, yung malaki, as in, sobrang laki talaga. Ang laki-laki, besh! And then, we got chicken stock for chop suey as well. And, meron kaming chicken fillets para sa chop suey. And, yung bacon para bukas, para sa baked capsicum. Okay. I-ano ko lang to lahat. I-chop. Tapos, magluluto na ako. Luto tayo. Luto time with Raz. Check ko muna. Boneless chicken. Gusto ko yung thigh. Gusto ko dark meat. Si Dan gusto niya breast. Pero laging yung gusto ko yung nasusunod. Sabi niya mas masarap yung breast. Pero yung binibili namin lagi thigh. Okay, luto lang ako. This is how the chop suey is looking so far, guys. Meron ako dito snappies, capsicum, at saka carrots sa ilalim. Hindi ko na-vlog yung process kanina kasi I was chopping the vegetables while cooking. So, hindi ko napakita. But, ilalagay ko na yung the rest of the vegetables. So, inuna ko yung cauliflower at saka cabbage. And then, now, ilalagay ko na yung carrots at saka, wait. Hindi nyo ako makita. Pasensya. So, ilagay ko lang yung carrots, yung capsicum, at saka yung, snappies. And then, lalagyan ko siya ng cornstarch mamaya. Feeling ko, sobrang liit ng namin pan. Hindi naman siya maliit, malaki siya. Si Dan kasi hindi siya magre-rice. So, sabi ko, dadamihan ko na lang. Anyway, healthy naman to, diba guys? Ang dami namang, ang dami namang vegetables dito. Si Dan, hindi ako kumakain ng hindi ko bet yung capsicum eh. So, si Dan yung kakain ng capsicum. Tinatabi ko siya kapag kumakain ako ng chop suey. Okay, after na maluto yung mga vegetables, lalagyan ko siya ng tubig na merong cornstarch. Or yung ginagamit namin flour. Kasi wala kaming cornstarch. Mahirap hanapin yung cornstarch dito. Or siguro ako lang. One time kasi pumunta kami ng Coles and pinahanap namin sa lalaki yung sa nagtatrabaho doon, yung cornstarch. Eh, nahirapan siya. Tapos bigla yung sinabi, baka wala na kami. Pero sobrang liit lang daw na section. And diba sa Pilipinas, maliit yung cornstarch. Dito malaki. Para siyang nasa box talaga. Like, siguro ganito kalaking box. Sa nakita ko hindi ko alam kung ganun talaga yung price sa lahat. But, chop suey. It's so good, guys. Hindi ko pa siya natikman. Pero sabi nila masarap daw. Kain. Meron akong rice sa ilalim. Kain! Okay, guys. Itatry ko tong Oxyset. I will take my contacts off and itatry ko siya. So, ito yung binili ko kanina na akala ko same lang yung ginagamit ko na AOSEP. Ito kasi, wala nang pa-tablet-tablet. Ito, guys, meron siyang pa-tablet. Kanina ko lang din siya nalaman when I did the haul. I'm pretty sure you've seen the haul already. But, meron siyang ganito. And then, meron siyang mga tablets na na-shock ako kanina pagkita ko sa tablet. Sabi ko, bakit may tablet? And then, binasa ko siya. And kailangan mo pala ilagay yung tablet para parang nandito yung hydrogen peroxide. Okay, and it's a bit complicated as well. Hindi siya kagaya nung AOSEP ko. Na diretso lang, ilalagay ko lang siya dito. And then, yun na. Ito, lalagyan ko pa siya ng tablet. Tapos, kailangan ko pa siya i-turn upside down. Something like that. So, I'll do it right now. Ilalagay ko lang, I really like the color though. Ilalagay ko lang yung contacts ko dito. Ay, nice siya kasi iba yung color ng right. So, right is clear. And then, yung left is blue. Na parang clear blue din. Lalagay ko lang yung right dito.
It doesn't matter naman. Okay. Lagay mo lang siya dyan. Lock it. And then yung left. Okay. Yan. And then, ganito yung itsura ng solution niya. Ilalagay mo siya dito. So, meron siyang line dyan. Ilalagay mo siya dyan. Oh my gosh. Hindi ko naman kasi binasa. Akala ko same lang sila. So, lalagyan mo siya ng solution dyan, guys. Ito yung pinili ko kasi merong tatlo. Sabi ko, hala, makakasave ako. Mas mahal siya. Pero tatlo na din naman kasi siya na ganito kalalaki. So, okay lang. Pero now, wait, ano nga ulit yun? It's complicated, guys. So, now, okay. So, remove cap, fill in the lens case to the fill line. Place 1 hydrogen peroxide neutralizing tablet. Okay, so this is where the tablet comes in. Ay, may pa-tablet nakaka-lurks. Tingnan nyo. And then, bakit pahirapan yung pag-open mo? Okay, lalagay ko yung tablet. Diyan. Nandun na siya. And then, gently turn. Immediately replace the lens cap holder in the lens case and tighten the cap. Okay. Tighten the cap daw. As in, tighten talaga. Gently turn the lens case upside down, then upright position 3 consecutive times. Upside down. Gently, besh. 1. 2, 3. I don't like it. Make sure tablet is in the solution before allowing the lenses to Make sure the tablet is in the solution before allowing the lenses to disinfect. To disinfect and neutralize the lenses, before removing lenses from the lens case, turn the lens case upside down for 5 seconds to ensure full neutralization of residual disinfecting solution. Ay, nakakaloka. Ang dami mong ganap. Nakakainis ka. Okay, guys. Nakikita niyo yung tablet na parang nag-neutralize na siya. Meron na siyang bubbles. Ay, nakakaloka. Yung ito kasi, yung sa AO set kasi, hindi ko siya tine-turn upside down kasi magli-leak yung solution dito. Mas gusto ko yun. Sobrang easy lang. Hay nako, ang dami pa naman niya. 3 tiga ganito. Paano ito mauubos? So, yeah. Ilalagay ko lang siya dito. And then, bukas, pwede na yung gamitin. Okay lang kasi bukas hindi din naman ako mag-contacts. Kasi, I'm working. And usually, kapag nagtatrabaho ako, I wear my eyeglasses. Kasi kapag nag-contacts ako, like, I feel like my eyes gets really, really tired. I will just remove my makeup. And then, gora na. Tulog na agad-agad. I will close my vlog. Tutulog na kami, guys. Katapos na namin, well, ako matutulog na ako kasi Dan mag-i-internet pa. Katapos na namin manood ng Shark Tank. Titingin lang kami ng mga bahay. Gusto niya ng malaking bahay. Kakaloka to si babe. See you guys on my next one. Do not forget to be good. Good night. Good night, babe.